So one move can make a big difference in your life. Alright, so magandang Tuesday morning sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo matagpuan sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan do. GG. So, alright, sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your own YouTube channel or your own business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Disunga. And running na po ang ating ulit, ating e-marketing website. So, and may mga products na rin tayo dyan. We're doing drop shipping. And sa mga gusto magpa-coach on how to do it, message ka lang din sa akin. And nandun tayo ng August 24, 25, and 26. We still have 2 available slots para sa gustong magpa-coach ng personal. Alright, so, why do you need business partner? So, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-business and you want to have your own business, congratulations for that big decision in your life. Sabi nga ni Ma'am Joyce, ay ma'am, one small move, one move can make a big difference. Yan. So, nag-brainstorming kasi kami no Saturday. So, yun yung may mga title kami na buo. So, one move can make a big difference in your life. What is that one move? That is making a decision to start your own business. Okay? And after starting it, doon mo makikita, sasabihin mo sa sarili mo, ba't ba ako hindi agad nagnegosyo? Ba't ba agad hindi ko ginawa to? Okay? So, doon na yung mga regrets. Pero, it's not yet late, right? Pwede pa simulan. And, eto isa sa mga options mo. Doon sa mga hindi alam kung paano magsimula, nalilito talaga, you can try to have your own business partner. Okay, so bakit? Kailan mo kakailanganin ng isang business partner? Okay, so number 1, you need business partner pag medyo kulang ang yung finances. Yan. So, gusto mo magnegosyo, meron kang naisip, di ba? Pero, kulang ka ng capital. Okay? And that's the time for you to have your business partner. So, nakita mo, meron kang kaibigan, may capacity, pero wala namang gustong gawin, may pera lang siya, at willing naman siya makipag-business partner, you can do that. Okay? Find someone na medyo matured, okay? Na pareho na kayo ng mindset. Dapat kasi pareho kayo ng mindset. Pag hindi, ikaw lang yung driven, siya hindi, nagbigay lang ng pera. So, hindi siya pwede. So, kailangan sabay kayo ng mindset. Alam nyo, kaya nga may mga nagpapa-coach sa akin, group po minsan Or minsan naman mag-asawa, minsan pamilya. Kasi para pare-pareho daw sila ng mindset, pare-pareho sila ng lipad ng isip nila. Okay? So, yan ang one of the reasons. Okay? And, bilisan lang natin, palobat tayo. Okay? Second, so, doon sa mga, yan, kulang ang pera mo. Okay? That's number 1. Second, okay? If you don't have technical skill, okay, for example, like in my case, I want to do e-commerce business. Kaya lang wala talaga akong technical skill Hindi, yung ang ipiprint from messenger, hirap pa ako kung ano gagawin. Pero alam nyo pa, isa sa mga businesses ko, e-commerce. So, naipag-business partner ako dun sa maraming technical skill. O yung kaya ng technical skill, yung hindi ko kaya nilang gawin. I have 2 business partners na they are doing it for me. Okay? Then, nag-hire pa kami ng assistant. Okay? For dropshipping, website making, YouTube channel. Lahat naman gusto magpagawa ng YouTube channel. And, iba pang related sa e-commerce business. So, wala kasi akong technical skill. Kaya, yan, nakipag-business partner tayo. So, you can also do that. Kung meron kang gustong gawin na negosyo, okay, meron kang negosyo, pero hindi mo alam kung paano, like, hindi mo alam kung paano gamitin ng, t-shirt printing, hindi mo alam kung paano, di ba? So, dun ka makikipag business partner kasi meron silang technical skill, okay? Alright, so, third, kailan ka makikipag business partner, okay? Pag yung isang tao, meron siyang idea, na ipagkwentuhan ka, ganda ng idea niya, yung concept niya. So, ikaw naman, may capacity ka naman, may time ka naman to do that. So, you can have your own, you can partner with him or her, di ba? So, kung meron siyang idea, okay? Nagkukwentuhan lang kayo, nagkakapi kayo, bigla naisip, ito pwede. Di ba?
So, wag yun nang pakawalan yung idea na yan. Mag-meeting na kayo, ituloy nyo na yung meeting nyo for business partnership. Okay? I-launch nyo na yan. Okay? That simple idea. Di ba sabi nga natin na ideas, ay si Zuckerberg, sabi niya, ideas don't come in full form. So, medyo idea lang yan, konti lang, pero pagka sinimulan nyo nang gawin yan, lalawak na yan. Okay? Sabi ko nga, ano ba isang sikreto ng isang pagyaman? Isa sa mga sikreto ng mayayaman is that one idea na meron sila. Okay? So, number 4. Number 4, kailangan ka makikipag-business partner. Okay? When you don't have the place and meron siyang place. I heard one story about it. Meron siyang idea, meron siyang concept, pero wala naman siyang lugar and it takes a lot of money para makabili siya ng ganung place. So, ang ginawa niya, nakipag-business partner siya. So, you can also do the same, okay? So, may lugar na, nandyan na, hindi niya naman ginagamit. So, sabi mo, business partner tayo, okay? So, gamitin ko yung place mo for this business idea. So, okay tayo, right? And number 5. Okay, number 5. Kailan ka makipag-business partner, right? So, pag yung tao na kausap mo, meron siya experience to that business. So, nagawa niya na dati, pwede kang makipag-tie up, di ba? So, like, meron tayong mga, meron naipag-business partner sa atin. Nakita ko naman, may experience sila. So, I'm joining them, like Sir CJ and Ma'am Joyce. So, malapit na po nating simula ng ating laundry business. Yan. So, kasi may experience na sila in running their own business, laundry shop. So, doon ka maipag-partner kasi alam mo naman na naging matagumpay na sila sa field na yon, di ba? So, alam na nila in and out, okay? So, yun na, di ba? So, if you meet people na merong isang business na nagtagumpay na siya, may experience na siya doon, so, possible, mag-partner kayo, iba lang yung lugar, parang dito, sige, dito natin gawin yan sa province namin o dito sa city namin. Okay? And, number ano tayo? 6. Number 6, kailangan ka makikipag-business partner. Okay? Pag yung tao successful, sabi nga ni Ty Lopez, you talk to the successful people. Di ba? Maring hindi doon sa field na yung number 5 kanina, pero at least in his life, naging matagumpay na siya sa buhay, investment, finances. So, kahit iba na, alam nyo, kahit iba na yung gawin yung negosyo, he will be fine. Kasi, napatunayan niya na yung formula Napatunayan niya na it works. At isa sa malaga doon, meron na siyang discipline. Yun yung importante kasi sa isang nagninegosyo, meron tayong disiplina. Diba? Minsan, sabi ko nga, sa previous vlogs ko, bago ka magkaroon ng negosyo, work on yourself first Diba? So, dapat isipin mo muna, ano ba yung dapat ko pang gawin, disiplina sa sarili ko. Diba? Dapat sipagan mo na ng konti. Diba? Dapat, mas creative ka na, mas nag-analyze ka na ng mga bagay. So, it's discipline ang discipline din, yung iniiwanan mo na yung mga bagay na hindi mo na dapat pang ginagawa, iniisip, di ba? Pinapalitan mo siya ng productive things sa buhay mo. Okay, so, but that's not that topic. Ang topic natin. Go to successful people, you talk to them, ay pag-coffee ka, sabi mo, gusto ko makipag-business partner sa inyo. Di ba? Huwag ka na makipag-partner doon sa mga, doon sa mga panay ko mo, kontra, negative. Huwag na, kasi sayang lang time mo, sayang lang effort mo, sayang lang din ang pera mo. Alright? Next, number 7. So, why you need business partner? Alright. Pagka wala kang time, di ba? Sila may time. Okay. You need business partner. Di ba? So, like ako, I'm running 5 businesses na hindi naman ako yung gumagawa kasi I don't have time. Sabi nga nung kausap ko kailan ba yun, Sunday, nagko-coach ako. Sabi niya, alam mo Doc, what's amazing to you is you're a full-time principal and yet meron kang mga businesses, meron kang pang YouTube channel, di ba? So, amazing, sabi niya. Sabi ko, it's amazing because I have business partners na may time. Di ba? So, may mga ideas ako, may concept ako,
Kaya lang wala akong time. I also have may capacity naman tayo to finance our businesses. Kaya lang talagang wala tayong time. So, naghanap ako ng taong may time. So, running ang business natin. Di ba? And, ano pa? Okay, last important, sana umabot yung battery natin. Last important ang business partner, sila na rin support group mo. Di ba? Malagay may ka-brainstorming ka, may kausap ka na, you know, nagpupush din sa atin na, kaya natin to, ito pwede natin gawin, ito pa. Di ba? It's just mahalaga na meron kang support system. Yung inner circle mo, nagiging stronger siya because you are surrounded with mature people. Right? Okay, so if you want to know more about business partnership, message ka lang para I can coach you. Okay, alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumula dating buhay. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day, yan. Let's go, let's go.